ba yung cassava cake? Ito. Lalagain mo muna yan. Hindi, sa cassava cake di. Sa nilupak, oo. Umpisahan na natin ang pagluto ng cassava cake. Ang ating ingredients: coconut milk, 2 eggs, cheese, condensed milk, sugar, at ang cassava, grated na cassava. Gawa lang tayo ng 600 grams na grated na cassava. Una natin ilalagay yung condensed milk, 3/4 cup na condensed milk. Then hahaluin natin siya ng mabuti. Susunod natin ang 3/4 cup na sugar. Pag ilagay lahat, kasaluin na mabuti. Brown sugar ang ginamit namin kasi mas natural siya kaysa sa white sugar. Then ilagay na lahat ng natitirang sugar. Haluin na mabuti hanggang mag-blend lahat yung sugar sa cassava. After natin mahalo, ilagay natin ang coconut milk, half cup na coconut milk. Tsaka ilagay na rin natin ang 2 itlog. Then haluin ulit ng mabuti. After natin haluin ng mabuti, maglagay tayo ng half cup na cheese. Then haluin ulit natin siya ng mabuti. Next step natin, ihanda natin ang ating lagayan. Tapos lalagyan natin siya ng oil. Cooking oil lang aming ilalagay dahil wala kaming margarine. So ibabrush lang natin yung cooking oil para hindi didikit yung ating cassava cake. After natin malagyan ng oil, ilalagay na natin ang ating cassava sa ating lagayan.
after natin siya mailagay sa tray, pwede na natin siyang ilagay sa oven. Preheat na natin ang oven sa 300. So, actually pwede na natin ilagay at saka hayaan natin siya dyan ng 45 minutes. Open on the way. Okay. Oops. Ayun. Lagyan mo. Ayan. Nilagay na namin sa loob. Okay. Close the door. So ayan. Lulutuin natin siya sa loob ng oven for 45 minutes. After 35 minutes, yung gilid niya medyo nag-brown na. So, hintay pa ulit tayo ng 15 minutes. Ilalagay na natin yung cheese sa ibabaw. Luto na ang ating cake. After 3 minutes, tatanggalin na at baka masobrahan. Yan na siya. Yan o. Taba. Yan. There you go. That's our cassava cake. Ready na ang ating cassava cake. Ganda ng pagkaluto. Brown sa ibabaw, brown sa ilalim, sa gitna ay tada! Malagkit. Pwede na siyang bigyan ng 5 star. Sa kape. Merienda na. Kain po tayo. After ng few minutes, ito na po ang nangyari sa aming cassava cake. Ubus na po. Please like po, subscribe sa aming channel, tsaka comment na rin po para sa susunod na video kung ano pong gusto nyong lutuin namin. Maraming salamat!